So what's up mga kawaray, trabaho na naman tayo ngayon. We are finding some gilingan inside the car along the engine. Uy, what happened? So ito yung salari ng ingay. Nakuson. Yung persado. Tumahay, sandali rin ko man. Huwag mo pasayarin. Yo. Meron na. Nagagalit na yung makina pagkandal. Ah, okay pa yun. Wala pa man. So, mga paps, repair lang tayo nito repair kay looking goods pa naman. Mga kuray. Sige, bira. Dumi yan, dumi. Doon. Ay, ilapit ko man sa kamera. Oh, ano? Dumi. Grabe. Diba? Ito. Birahin mo to. Mga tartar. Yan ang biray mo. Doon. May matartar ka. Yan, loob Sa niyan. Japan, hindi nila ito nilinisan. No, Tantang mo tapla na. yung butas na yun, kasaritan mo. Ito mo. Wala mo yun. Oh, grabe. Oh, yeah! Stupid. Hindi kita kong binili. Mahirap tanggalin yun. Ha? Yung kuwan, Hirap RTV. Ha? RTV. Yung silikong gasket na beta gray, na gray. Hmm. Mahirap tanggalin. Balik yan yung mga dapat pang ano. Pag makina. Oo, taka pang transmission. Ayan, dagdag palit na rin water pump, mga kawaray. Yan, kinakabit na ng mga kabitin. Kalabas pala sir. Ah, wala na yan. Sabi ko eh. Siya nga pala mga kawaray, pag nagpalit kayo ng water pump ay huwag niyong kalilimutang i-bleed ha. May bleeder yan dito. Ito ang kanyang bleeder. Dito natin paawasin ang kanyang may gulay. Ano na dyan? Dito lang. Basta dito lang kayo mag-bleed. 10 glass of water na lang. How much? Sara muna natin. Habang naglalagay sila ng tubig doon, kasi ngawin muna dito. Hindi pa. May hangin pa eh. Ha? May hangin pa. Ayan, buo na. Alright. Oh, the noise. The noise is gone. No more noise. So perfect. I'm really proud of myself. Malambot na rin. Wala na. Okay. Wala na. Sarap. Wah! Naku, ganyan tao. Ayaw mo pala dikit. Gamay. Ikaw may distansya mo.